Welcome to News 5 Everywhere. Habang dumadami ang aligasyon, isinugod naman sa ospital si Janet Lim-Napoles dahil sa high blood. Pero para kunin ang panig ng kanyang kampo sa mga paratang, kasama po natin ngayon dito sa studio ang kanyang abogado na si Atty. Bruce Rivera. Good morning, Attorney. Thank you for joining us. Good morning. Thank you for inviting me here. Una sa lahat, good morning sa lahat ng mga manonood. Kumusta na po si Madam Janet? Contrary po sa balita, hindi po talaga siya sinugod sa ospital. Mali po yung initial statement. Ang nangyari po ay pumunta siya ng ospital for magpa-check up and the doctors advised her to have bed rest because may elevated high blood pressure niya. Meron siyang a little bit of medyo naiinis siguro kasi sino ba namang hindi maiinis sa mga sitwasyon na ito. Kaya the doctors advised her to take a bed rest and have her sedated. So, nasa bahay lang po siya. Pero talaga hong hypertensive si Madam? Oo. Meron siyang hypertension to begin with. And of course, it's elevated. It's aggravated by the fact na itong mga lumalabas na kwento. Lumabas na po sa media si Madam Napoles at nagkaroon na siya ng several interviews. Pero ngayon ay medyo nag-slow down siya sa pagharap because of health concerns nga po. Pero kung ipakikilala niyo ho sa amin si Ma'am Napoles, ano po ba talaga ang nature ng kanyang negosyo at sino po ba siya? Okay, sa lahat po ng hindi nakakakilala kay Mrs. Napoles, to begin with, she is a daughter of Chinese businessman. So, hindi siya mahirap to begin with. Meron silang enterprising spirit. She is a businessman. She grew up with with a business-minded family. So, 30 years ago, they started their own business, her own business, because her husband works in the government before and retired. Ayaw talaga makialam sa negosyo niya. So, she started the business 29 years ago and the business is, first of all, general trading siya. So, she does stock investments, meron siyang real estate business, sometimes real estate planning, meron din siyang, of course, yung mga products na pwedeng export or import. Those are the things that she does for 30 years. Sinabi niyo po na ang kanyang pamilya, kahit pa man hindi pa siya nag-aasawa, ay mayaman na talaga sila. Gaano po kayaman si Miss Napoles? Ay, hindi ko po alam din. Siya mismo, hindi din siguro niya alam. Kasi, of course, the money, naka-tie up naman din yan sa mga negosyo niya. So ito po ba yung tipong yaman na talagang kayang bumili ng mga prime properties at magkaroon ng sinasabi nilang 15 sasakyan? Oo naman. Kaya? Kaya naman. Kasi hindi naman ito na unexplained wealth na katulad ng isang typical na politiko na bigla na lang magkakaroon ng ganito. May negosyo sila ng matagal na panahon, meron silang mga stock investments dati, meron silang international investments abroad, meron silang mga partners with those investments. So, in short, may kakayahan po silang gumawa ng mga bagay na sinasabi sa media. Trading, sabi niyo nga po, general trading. Anong klaseng trading po? Anong produkto? Ano yung mga I cannot go into the specifics nila? Because hindi po ako yung in charge doon sa sa corporate matters ng kanyang company. So I can only surmise. I do not wish to expound. Baka magkamali ako sa mga mga ini-export or mga tini-trade niya po. Sinabi na una na pong dininay ni Madam Napoles na wala siyang transaksyon sa gobyerno. Kahit ni isang beses ba ay hindi siya nagkaroon ng transaksyon sa kahit na anong ahensya ng ating pamahalaan? Tinanong ko po siya straight. Sabi ko sa kanya, Mrs. Napoles, ma'am, sa inyo bang pagkakatanda, meron ba kayong at least one or any transaction with the government? And she was very straightforward when he answered me, wala akong transaction with the government. If in fact, wala siyang maalala na any transaction because ang kanyang negosyo malayo dun sa dealings with government. Any transaction with any NGO? Wala din kasi
number one, if you look at siguro, magpa-research ka sa SEC, mga sa NGOs, her name will never be there because isa lang yung company niya. And she's only active really yung sa mga religious charitable institutions na sinusuportaan niya because she is very devout and very pious as a Catholic. So, nothing, sa bagay, sabi nyo nga po ay wala kayong alam ko ano man yung tinitrade nila. So, kasi you hindi wouldn't naman even kasi know kung specific anything product, agricultural products. I don't want to make an assumption because I am not really particular. Pero I would not want to give a comment on that. Puntahan po natin na ito nga isang whistleblower na maliban po kay Ben Herloy na lumabas na si Merlita Sunyas. Sino po ba itong si Sunyas? Sa pagkakaalam nyo na ano po siya, ano ang koneksyon niya sa JLN Corporation? Okay. Contrary to her statement po, never po siya naging empleyado ng JLN and the records will bear us out in the case. Makikita na wala po siya sa payroll? Wala siya sa payroll ng JLN. Nandun lang po siya dahil si Ben Herloy po ay parang relative ni Mrs. Napoles ay personal assistant. Ben Herloy is also not an employee of JLN. However, because inuutos-utusan ni Mrs. Napoles si Ben Herloy, and Ben Herloy has meron siyang businesses of his own. Not only in Manila but also in Zamboanga. So may mga times na kailangan niyang kung kailangan siya ni Mrs. Napoles, inuutusan din niya si Sunyas na gumawa dong mga trabaho na dapat for him. So, andun si Sunyas sa JLN because andun si Ben Herloy. Magkakaibigan sila, magkasabay sila palagi. Andun lang siya because of his friendship with Ben Herloy sa office. And it's tolerated by Mrs. Napoles because she treated Ben Herloy as part of the family. So para pong ang sinasabi po ba ay kung madalas po siyang nandun sa opisina, like gaano kadalas? Every day you'll see her? Every week? Hindi ko na itanong kay Mrs. Napoles yan, pero nung isang beses ay pumunta ako, nakita ko po siya, nakaupo doon, nagkukwentuhan sila ni Mr. Loy. Of course, they did not notice me because mabilis lang po ang daan ko. But I cannot say kung anong everyday ba or... When did you see her there? Parang how long have you been with the family as a lawyer po? 2009. Oh, okay. Of course, because when I saw the face, nakilala ko siya. But I can be wrong, pero nakita ko siya. And when we verified, of course, because Mrs. Napoles does not know lahat ng employees niya, and her name is not theirs. And of course, because she is with Ben Herloy. Gaano po ba kadami ang empleyado ni Madam Napoles? Ayun ang hindi ko po ma-approximate. It's not a big company, but the problem is hindi naman din maalala mo lahat ng empleyado mo. Puntahan ko po yung report ng aming kasama, no? Maliban po kay Merlita Sunyas, ay itong mga alkalde na pinuntahan po namin. Dahil may mga nakuha tayong dokumento at sinasabi, naka-identify doon yung mga lugar na sinasabing dapat ay nakinabang. Ay yung mga humingi ng equipment and ng other products. Ano po? May nakausap po kaming alkalde na inaming nag-request nga po sila. Nag-request po sila ng fund at gamit para sa mga magsasaka. At kaharap po, through Miss Napoles daw, natanggap niyo po, ano po ang reaksyon dito? I don't, kung totoo man din they execute an affidavit and file the requisite case, kasi my client is pretty sure na hindi siya nakikipag-usap doon because that's never part of her business. So maybe they were misquoted, or if they actually saw Mrs. Napoles talk to them personally, then why don't they file a case against her? Kung totoo man na nakikipag-usap si Mrs. Napoles. Ito pong mga whistleblower, lumabas na si Ben Herloy at ito nga si Sunyas. Ang sinasabi, may 6 po silang whistleblowers. Ano po sa tingin nyo ang talagang motibo ng mga ito? Actually, itong 6, they're all acquaintances with Ben Herloy. We call them cohorts with Ben Herloy. So ang sinasabi ho ba natin, si Ben Hur lang ang nagtrabaho para sa JLN dun sa 6? Si Ben Herloy yung talagang connection nila doon. Parang lumalabas tao na lang ni Ben Hur yung mga connected kay Ben Herloy sila lahat. Pero kasama po ang ina
ni Ben-Hur doon sa magbibigay ng affidavit na bilang Opo. isang whistleblower? Because ang problema kasi nito, nagkaroon na kasi nagkaroon na ng lamat ang relasyon ni Mrs. Napoles at ni Ben-Hur noong nagsimula pang nalaman ni Mrs. Napoles na nagnakaw si Ben-Hur ng pera sa kanya. Malaking na siya ay sobrang nadismaya. Kaya po dahil doon pinaratangan at dahil doon nag-volunteer po siya na mag-retreat dahil nalaman din po namin na siya ay lulong sa droga, meron siyang nagkumukuha siya nagtitake siya ng ecstasy. Saan po siya nag-retreat? Nag-retreat po siya kay Monsignor Ramirez. For how long? So, si Miss Napoles ba ang nagdala sa kanya? Hindi po. Mismong sarili niya? Hindi po. Kasi po, nung nahuli siya, Mrs. Napoles wanted to file a case already for qualified theft. However, the two brothers, si Jojo at yung isang brother, thought na pwede naman na pag-usapan kasi part na ng family. But Mrs. Napoles, hands-off na siya initially. Ngayon, nung kinausap ng dalawang brother, ang sabi ni ni Ben-Hur, I will have a retreat, I want to change my life because may gender issue siya, meron siyang drug problem, so he wants to take a retreat. Ngayon po, because the family is very close or very devout Catholics, and Ben-Hur is also devout according to him. Doon po siya sa isang Monsignor, sa residence ng Monsignor. Nung time na yon, there were also, I think, 5 or 6 priests na galing ng China. And he was there, andun siya, hindi naman siya pinipigilan lumabas, andun lang siya, gising ikot, and they executed affidavits. Kaya nga na-dismiss yung case nila for serious illegal detention sa DOJ, of course, partly based on the affidavits of Monsignor Ramirez and the 5 priests na who has no motive to lie, na sinasabing tinatago daw siya. But according to him, tinatago daw siya doon. Alright. Ito ho, lumabas din na sumulat si Madam Napoles kay Pangulong Aquino? Yes, it was done out of desperation. Kasi nga, noong March 23, nagkaroon po ng alleged rescue kasi nga based on handwritten letters, which we'll present later on in our press con, na sinasabi na he is being detained. When the complaint affidavit was filed in the DOJ, hindi nila inattach yung letter. So we were curious bakit wala yung letter. So what we did, we forced them to show us the letter. Initially, hindi ayaw nila. Nung pinakita, the letter only said that may kasalanan siya, sana patawarin siya ni Mrs. Napoles, gusto niya magbago, mag-pray tayo for him. There was no detention. Kaya ang nangyari po, na-dismiss. Pero prior to the dismissal, nahuli kasi warrantless arrest yun eh. At no bail, walang bail yun kasi warrantless arrest. Kidnapping, walang bail. So from March until June, dun sa resolution, nakakulong po yung dalawang kapatid. Yung isa may sakit sa puso. Mrs. Napoles was very, very desperate siya because his brothers, one of which may be dying because of a heart attack. Ngayon po, sometime in April, tumawag po yung lawyer ni Ben-Hur kay Mrs. Napoles asking for money. Okay. We will also divulge everything in our press con. Ngayon po, sa sobrang laki ng hinihingi, sabi ni Mrs. Napoles, paano mabibigay yan? Ang sabi ng lawyer, either ibigay mo yan or hindi namin na-atras yung kaso and we will destroy your reputation. Hindi nagbigay, so ang nangyari, sabi niya, and I am with the administration. Nag-name drop po siya. Mrs. Napoles, thinking that it was just a ploy on his part, panakot lang, she was left with no choice but to write to the president. At pinadala po niya yung letter asking for help. May kilala ho ba siya? Kilala ho ba niya ng personal ang Pangulo? Hindi po, pina-LBC po niya. Pina-LBC po niya, hindi namin alam kung doon sa loob, nakarating ba kay Pangulo yung letter or may tao bang nagdala ng letter kay Pangulong Pangulong Aquino, or kung nabasa ba nila, hindi namin alam kasi walang action. Panghuli na lamang po, attorney, kayo ho ba ay magsasampa ng kaso laban po dito sa mga umaakusa sa inyong kliyente? Una, dun sa kay Ben-Hur, meron na pong pending na qualified theft case. But it has nothing to do with this? It has nothing to do with But with this po, yung pagiging whistleblower nila?
Of course, everything is in the media lang naman pa eh. So, we are contemplating on maybe... Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2013.